akin. Aray! Tumalikod kasi! Ayan na! Magandang gabi, magandang panahon sa inyong lahat. Ito mga kagamba, butchog yung akin. May laban kami ni Kasakmal. Yun! Welcome to si Tatay Mendo Channel. Gagam Choy PH, PH a.k.a. Kasakmal. Kasakmal. Yun. Shoutout pala sa Idol Kasakmal TV. Yan. Yung bagong Ito mga channel natin. Oy, may nilaglag. Ito mga kagamba. Sana. Bukas sana ito monetize na ito. Laki channel mo, tuloy-tuloy mo lang yan. Kung sakasakali, i-monetize natin to mga kagamba. Gaya pag-monetize nyo sa akin. Okay, thank you sa inyo. Thank you. Yun, Support para, nyo, mga kasi mamimigay Kamendo. daw ito ng house in lot. Yun! Ay! Wala nga akong bahay tayo. Hindi, at least namigay ka. Kahit Ayun. wala kang bahay. Parang karpintero yan eh. Yung karpintero, walang maayos na bahay pero nag-aayos ng bahay. Yung bahay niya hindi niya maayos. Parang nalugi ako doon. Gano'n yun. Parang ano yun eh, panday yan eh. Ay, pwede martilyo na lang pamigay ko? Hindi yung parang panday yan. Yung panday walang sariling itak. Yun. Pero siya sige, gumagawa ng itak. Ayan. Ito mga kagaba, ako nang hawak. Dadayain natin ito mga kagaba. Yun, dadayan natin Tatay Mendo. Ito. Unang laban namin, kabutsyog to akin. Butchog po yung Tatay Mendo. Sa akin po, Botcheg. Butsyog. Yan. Butya, oh. Hey, game tayo. Yan, sige. Ayaw kumain. Yan. Yan. O yan. Diyos. Walang laki no. Aba, Ayun o. lumayo agad yung akin. Natakutan siya. Sabi niya siguro, baka naglilibor na ako. Ay. Ayun! Tumatalsik. Champa tayo kay Tatay Mendo. Matindi yung galawan tong dalawa. Talagang kumakalog yung stick, mga kagamba. Oh? Uy! Sana pag umorder ako. Hindi niya makagat. Hinabol. Oh, Hindi ko, ubusan ng ano, sapot, ubusan nasakay. ng sapot. Oh, kaya mo ubusin. Sige, ubusin mo. Basta hapon Yan, ubusin daw niya mga Trip kagamba. sapot din. Nagpaulan ng sapot. Grabing sapot naman Oh. yan. Oh, pakatin na Yan. natin. Tinulungan na tatay. Kaya wag daw. Makikipag-contact ba ako? Malakas pa Ano ba? ba yan? Yun! Nakachamba na naman po tayo kay Tatay Mendo natin. Mabilis makarecover. Ayun na. Hindi ba lang nalaban to? Ayun na! Nahuli na! Masisisaryan ka yan. Nako. Talo tayo dito mga kagamba. Oh, bawal tug pa. Baldog na kaya. Tingin ko tayo, mangingitlog yan kaya ganyan. Hindi. Di ba? Mangingitlog na ba? Busog lang yan. Busog. Ayun. Aray ko. Ay, sumasakmal naman siya, oh. Oh, lumalaban. Boom! Wala, talo tayo mga kagamba. Ay, yun! Nakaisa Next tayo, fight, Tatay next Mendo fight. natin. Next fight. Ito ang premyo ko, gagamba ko, akin na po ito. Lagi na lang talo. Doon sa kunti niya, talo ako. Talo na naman. Tayong dalawa. Tatlong laban lang. Sa channel mo na lang pag may upload. Next. Meron ako sa kanya isa eh. Next fight. So, wala Asan yung pang- akin dyan? Pang ano? Ito. Pang intro. Ito, Hindi, yung bibigyan Nunal. ko yan. Si Kanunal. Kalalawa sa'yo. Yan. Butchog na naman mga kagamba yung akin. Yan niya, sa'yo na lang. Ayan, oh. Pero may tala, ayan. Hmm. Yan. Dito gagamitin ko ma-shooting stick. Oo. Paano yun? Dito ako Kaya sinishoot. sa Ayan. content nyo na lang eh. Ano lang yun, 8 gig lang yun eh. Ayan, Paano ayan. kasi send sa'yo yung ano ko? Kaya ano na Ayan. lang. Ayan. Hindi, sa akin. Sa Gmail na lang. Yun. Doon na lang yun. Pwede Uy. naman isang Ahal, Kung mawawala yung gagamba. Ligsirong kanya. Ay, Uy, nalaglag. liksi. Google Drive.
Oh, di Ayun, pa sa nga Google Drive. nakakalabit, laglag Yun. na. Medyo matatakotin po yung gagamba natin. Ah, gano'n, may multo. Takot po sa... Google Drive mga ka lang ano, mamaya lahat. Moto? May PC ka na. Ayaw. Oo. Uy, ayaw. Walang Walang sapot. Walang sapot yung kanya. Hindi yan gagamba. Bakuhol yan. Bakuhol. Ay, yan pula puso. Kasi yung iba kasi, Ano ba yan? wala lang, nakomment ako dun. Ayun na. Basta, Eh, talikuran mo. kaya, Aba. Oh, kaibigan ah. Six hands, six hands. Six hands. Tumakbo yung akin. ang lusog niya na. Uy! Kanina yung mataba kay Tatay Mendo. Oo. Gusto ko ilaban yung mga yung mga kutsug eh. Ang cute eh, no? Sige ka. Ayaw mo lumaban ha. Wala puso dyan eh. Laglag ka ulit. Wala ko lang talaga. Wala, talo po tayo. Nakakabawi yung Tatay Mendo natin. Sampung laglag na yung kay Kasakmal. Ayun na! Oo. Ayun na. Di, talo na ako tayo. Consid na ako talo. Uy, parang bumalag bigla. Mapalag talaga siya eh. Ay, yung ano, yung mga picture. Malalakas sila parehas, mga kagamba. Mga picture. Oh, wala pang nasasaktan. Saktan ko kaya tong dalawa na to. Sinaktan ng tatay nilaglag. Nilaglag parehas. Oh, puro ganon. Oh, Ayun. Papalag mo, wala pa. panalo si Kasakmal kasi na ano eh, paramihan ng laglag yung panalo eh. Yun, talo na ako tayo. Yan tayo, consid ko yan, talo na ako. Alam, Wala. wala talaga. Ano tayo, kuhay ko na. Tayo, talo. Wala, talo po tayo mga Talo kasakmal. si Kasakmal. Nagpaulan po ng sapot si tatay. Yan, pangatlong laban namin mga kagamba. Ito, sana masihan na kayo rito. Ito ba yung akin? Ayan. Email. Ayun. Ito yung akin. Pati ba yun sa Mas bati ito, mas bati. Yan. Game tayo, third fight. Pakulam na. Pangatlong laban namin mga kagamba. Hindi, ito lang naman kasi gagawa. Tignan natin. sige. Oy, Natulog. nakatalikod Paano yung yung- akin. Patay! Dumalikod kasi! Ayan na! Ayan. Natalikuran yung Ay, siya atin. ba mag-edit ng video mo? Ano ba yan? Dapat inawat. Hindi na ako ni tatay. Tinabayan ko yung akin. Natalikuran eh. Hindi ko akalain magiging ganun yung kay Kasakmal. Sasakmalin agad. Nasaktan si Tatay! Ayun. One line. Ang lakas pa nung akin eh. Pero, Yun o. Wala Binilot, Binilutan ka. Inikot, ikot. Wow. Shout out Idol Espren DNJ. Musta na kayo? yun, Tinalikuran. okay lang kami. Okay lang kami. Natalikuran. Yan ba tayo tatay na naman? Woo! Pangilan yan? Ang bilis ng laban, pangatlo. Tatlo na. Ayun, mga Okay, dahil sa nanalo po ako, ito po yung premyo ko, gagamba ko. Thank you Ayan. po, thank you, maraming salamat po. Magpapainom daw si Gagamchoy kasi Ayun. nanalo. Aray, tay, talo ako tay. Bigla natalo. Bigla natalo. Hindi ako mga natalo, kagamba. natalo Ganun ako pala doon. yun. Minsan pag may nangungutang, nakakabingi. Film Paulit-ulit. ka na mamaya, quiz na. Ha? Mamaya. So, Try ayun kasi mga kagamba, sa kapatid yung laptop gagawin. yung mga yung mga o-order ng gagamba dyan sa ngayon, wala pa tayong mga gagamba ngayon masyado. Wala pa. Yung load. Yung load naman, yung Asura Asura load G-Load, at saka Busisiro load. Pili na lang kayo doon mga kagamba. Mura lang yun, 500 lang. Ang isang 3 ml. Oh, ano naman yun eh, siguro Good for 5 months. pag iwag mong gamitin, isang taon mo gamitin yun. Mga kagamba. Tipirin mo lang, pahid-pahid lang sang uso. Oo. Oo. Pag pumatak, sumabura na yun, no? Minsan ipahid mo rin sa nguso mo kung gusto mo. So, kumusta pala yung mga kababayan natin dyan sa Taal? Ipuin nyo lang yung abo dyan, swerte yan. Mga kagamba. Wala nang mailawang ngayon dyan kasi natabunan ng abo. Ayan. Maraming salamat doon sa mga walang sawang nagsusuporta sa atin mga kagamba. Dito kay Kasakmal, kay Kabalbon, kay Kois. Yung laging nandito sa Mindo si Zero Gagamboy na yan. Yan mga kagamba. Suportahan nyo lagi yan mga kagamba. Kahit mga 1% lang bigay nyo sa kanila, okay na yan. So, masaya na raw sila. Ayun. So sa darating na mga kagamba, yan.
Lahat yan, magkakaroon tayo ng gagamba. Yun. Ayun, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin, si Jeff Benaventura, si John Michael Rosales, si Joel Renz Rosales, si Flores Jerome, Justin Gabriel, sana makalaban na kita, si Adidix Gaming, Adipix Gaming, sorry, si Arroyo, War. Ruar, si Victorio Portlin Po Jr., si G-Boy, mga diin, shoutout kay ating G-Boy, si Ace Spidey, si Meds, The Port na yung time. Maids, 11-11. Meds 11 pa lang, akala ko The Port, si Flex bahala na Infinity, si Brodma, Whitey, at si Daxon Spidey PH, si Kois TV, Ace Spidey, Boyd Prime, Kahibag TV, si Flores Jerome. Yun, si Canegro, Street Fighter, si Gagambokya, Kabalbon, nandiyan. siyempre, yung mga kasama natin dito, si Kabalbon TV, si Kakamba TV, TV, at siyempre, huwag nyo rin pong kalimutan, panoorin po sa channel ko, ang laban namin niya, Idol, Tatay Mendo, si Rolando May, maganda rin baka na pinakita namin doon. Ayun. Na 5-0 ko dyan. Yun, panoorin nyo po yun. Panoorin nyo na lang. Okay, maraming salamat mga kagamba.